Sir, good morning si Radyoman Ed saka si Radyoman Grace sa PWNI. Good morning po, Radyoman Ed, Radyoman Grace. Hi, good morning, po, Alec. Paradamag ta. Yes, sir. Yes, ma'am. Ay, Sir Alec, good morning. Good morning po. Nariribong si Radyoman Mike kung ining pagsarudakan Plaza Rizal saka Plaza Quezon, may plano ka mong garo saruon na lang man ang pangaran. Kabalian sir sa plano kan City Hall? Day po, pangaran po, retain manggiraray. Ang importante po kayan, si disenyo niya, kumaga, magkasugpon na siya para mas mahiwas. Saka at the same time, ito talagang pasyaran ng po yung mga kaimanwa, lalo na si mga bisita. Iguan na po kita dyan, ito pong task force commit dyan na dati po bagang station camp police, i-convert na po into a tourist assistance center. So kami na po dyan ang mapwesto, tapos 7 days a week po, igwa kami dyan ng tao, tapos mga matabang sa pag-assist sa mga turista. Iyo po kayan ang saro na requirement kang DILG and at the same time kang Department of Tourism. And sa ngunyan po kaya pag may turista, naigdi pa sa muya sa City Hall pag may kaipuhan. So very inconvenient man. So ang decision man ni Mayor Son is iranita ngaya si serbisyo duman sa mga nangangaipo. Mike, madali lang may hapon lang kay Alec. Alec, good morning. Si Ed Tabi ini. Good morning. Yes, sir. Sa kumbaga pagkonektar na ng GAD kan Plaza Quezon sa Plaza Rizal, ano ining Kinastilyuhan Road? Totally sasarahan na yan? Ang pagkaaram ko po, i-withdraw na po siya from public service sa mga motorized vehicle. Pero po, ang design po dyan, kang sa tuyang proposed na musical fountain, dry fountain po siya. Ibig sabihin, ang tubig niya po underground. Bako po siya itong garo fish pond ang maluwas na sa ibabaw ng tubig. Kaya po, pag may mga activities, magagamit manggiraray siya kang mga tao. Halimbawa ngayon pag may mga parada, magagamit manggiraray. Dahil lang siya ipapaagi na sa mga sasakyan. Okay. Sa mga bihikulo. So iyan Kinastilyuhan talaga. Diyan i-install ang pinaplanong dry fountain. Yes po, dyan po i-install para po at least pag may musical show, pag babanggi, mapapakinabangan itong espasyo kang Plaza Quezon, pwedeng duman magpwesto si Madalan, pwede man duman sa may side kang Plaza Rizal. Ito po kayong Plaza Rizal, yaon na po itong pondo kaiyan, ano na po yan, ipapatrabaho na po yung kang syudad in phases, starting po this August hopefully, and ang target po kayan is by December, i-open na po siya na redevelop na. Kabay na kay itong fountain po. So, iyan po kaya kasabay kay itong tinao na funding ng national government, ang counterpart ng city, ito pong fountain. Gura ano ang pinag-allocate dyan ka national government? Iyan pong sa Plaza Rizal, ngunyan po na taon, ang pig-allocate nasa 9 million pesos. Igwa pa po kita ning second na makukuha na tranche, amounting to between 13 and 15 million pesos. Pero po, discretion na iyan kang city government kung dyan pag-iraray sa Plaza Rizal or other green spaces siya. Pwede po kaya yan sa mga sidewalk, pwede po duman sa mga green spaces sa ibang parte kang Naga. Depende na po yun sa tuya. Di po kuta yan magiging possible ang second na tranche or second na batch kang funding kung di po kita nag-participate sa primero. Kaya po, yung may po yan ang talagang pigpagalanta ka nakaagi pang mga bulan para at least day na mabutas ang lokal na gobyerno ning dakulong kantidad, igwa magita makukuha na ning budget sa ibang ahensya. Okay, Alec, may budget ang national government and may counterpart man garo ang city government. Ano ang naiisip na kakaibang disenyo taganing mas maging bago ng GAD na nalawgon kan Plaza Rizal as in Plaza Quezon? Iyan pong Plaza Rizal, nakapiraman po yan na redesign, na balik-balik po kami kayan sa DBM pagpadara ka mga design. Taigwa man po sinda mga landscape architects, mga eksperto ninda na sasaro-saro ninda ito mga proposed na design ni. Tapos pinihira ninda. Masabi sinda na kulang pangayaan mga kahoy, kulang pangaya ang mga green spaces, dapat ngayon dagdagan ng lighting, dapat ngayon mas mahiwas iniyo, dapat ngayon mas mapresko kaya dagdagan ng araw kay ni, until eventually po after several months na finalize na siya. So mangyayari po dyan, nagdagdag po kita ng mga kahoy, particularly po mga native trees. Ano po ta native trees para po pag nagtanong kita dyan kay iyan, dawa po nagbagyo, dawa na makanos ang panahon, since natural siya igdisa sa tuyang lugar, mabubuhay siya tapos talagang matalubo siya.
ano pong kahoy iyan? Primero syempre Nara. Sa ang Nara po baga, symbol of Naga talaga iyan. Tapos pag sa summer po baga, pag nagburak siya, garo yan cherry blossoms. Bright yellow iyan. So maugmahon, magayunon sa paghiling. Ang sunod po is banaba. Ang banaba po baga, saro man siya, na native man siya. Gaya nagdadakula. Yes po, dinggayo nagdadakula. At the same time po, pwede siyang maging pugad ka mga gamgam. Pero Sa Maynila po, ining naratabi, Alec, nagdadakula baga ining maray Yes, ano po. ni, pagtataga trim na sana? iyo po, mataga-trim po yan. May proper man po kitang, hagadan man kita kang DBM ning planting plan, saka itong maintenance program, para at least iwasin ng assurance na bako lang itong basta matanom ning kahoy or ning greenery tas papabayaan na. Kaya po maray man ang samoying coordination sa city parks. After po kang banaba, ang saro pa po naisip may ilang-ilang. Para man po yan duman sa burak at the same time si parong. So kumbaga, kompleto po, yes po, pag kompleto ang senses mo, pag yaon ka sa Plaza Rizal, ma-appreciate mo tayo igwa ka ning cover, igwa ka ning pandong. So dahil sa Nara, igwa ka ning maray na mga maiinig na mga burak kang banaba, and at the same time, madadangog mo pa itong mga gamgam, talipupugad duman, which is a sign na talagang buhay giraray ang plaza pag abot sa wildlife. Ano, dahil ka So, matanom dyan kamagong. Ang kamagong baga, pag Ayun po, may hirinog prutas na, prutas Correct. ba yan, mahamot. Pero po yan na- Pinadayo din ano, Ayun po. pinadayo din paniki. Iyo po yan ang sa Rumimpig ko consider dati, pero masakit po kaya i-control baga since open siya na baad may magparasarakat dyan, pag may mga fruit-bearing trees kita, baad takaw disgrasya pa. So, Ano ganyan na lang po. garo tabi, Sir Yes po. Alec, ito bagang fire tree? Fire tree. Ang fire Ang tree po burak kaya- niya, itong mapula ko Opo. naman magayunon na Iyo po, igawa kaya dyan sa San Francisco subdivision sa Bacol. Ikaw kayan pula, Iyo may po, iyo yellow, po. may Magayon ang hilingon. lavender. Magayon ang nahilingon. Okay po siya ang itsura niya, pero po ang preferred me po talaga ito pong native tree. Bako po kayong native ang fire tree. Ah. Saka sa Okay. ang sabi sa kuya ni, sa ito sabi kayo sa kuya, ano pala yan sa mga alalaso? Iyo po, saro pa po yan. Masakit po kay pag day native, sa pag nagkaigwa ng outbreak ng mga hilang o mga peste, gabos po yung nadadali. Kasi Baka po, maluyang maulakitan si ibang immunity ano nila. to, ibang Yes kahoy po. ta. Talisay, Opo. matanong ka mong talisay dyan. Ang talisay po, ano siya, considered siya as a beach tree. Ang balak sa po kayan sa may gilid ka mga salog. Salog. Kasi po, nare-retain niya itong soil. Ibig sabihin po, naiiwasan itong buhos o Paghuros. ng daga, o pagburos sa pasiri, Soil erosion niya. Mhm. Opo, so nakaka-prevent siyang soil erosion. Alat Ngunit po ka kaya tabi, si- sir. Alat yes ka tabi po. pala, sir. At piguro lain tang tatanuman ka ni sa info. Sa plaza, bakong plaza Rizal, Plaza piguro lain Rizal. ta. Plaza Rizal. Yes Di po, naman niya Plaza kung Rizal po. madusok naman yan ng kahoy. Di na po, Dakol na kang muna sambitan ng mga kahoy eh. Dahil tulo pa Tulo sana. lang po. Tulo Tulo lang. lang po kita. Lara, Tulo lang po. Banaba, Oh, ilang Lara, ilang. Banaba, Tigpirira yan, sir. ilang-ilang. Tigpirira po yan. Sa ngunyan po, si nahiling mi po, garumadagdag kita dyan ng mga between 8 to 10 na mga Nara, tapos same number or even more na mga banaba, masadit siya. Tapos ilang-ilang po in between kay itong mga so di man pala. kahoy. Talagang magiging Opo. Malindong ang Plaza Rizal. Ay, Iyo po magayunan yan yan. ang objeto gusto ta po kay tapos po pag banggi safer siya kasi po ito pong mga madagdag kita ni mga islands diyan itong mga pwedeng tukawan na may ilaw. Ang lighting po diyan pareho po di poste tapos itong inaapod pong cove lighting. Ibig sabihin po si mga tukawan mismo sa irarom niya may mga ilaw siya. So ano po siya, all weather siya, LED lighting siya, maliwanag siya, saka maray sa pagmati. An Ang objeto- salog kang salog kang Plaza Rizal, ano na ang magiging hitsura? Maugma po kami diyo kasi po dati si plano kang sa tuwing mga designer is tiles lang sa kasimento pero Okay. po pinarevise na po ito. Ano na? Kasi po gigibunta siya itong inaapod na pervious pavers. Ang pervious pavers po, garo po siya bricks na ang texture niya, garo siya may pagka-aspalto pero po ang karahayan sa iya is pag nag-uran, dahil nagtitipon ang tubig sa ibabaw. Lalusot po ang tubig sa iya tapos diretso na siya sa daga. So safer po siya kasi dahil matipon ng tubig, mas maray siya sa drainage ta kasi saka sa mga tanumduman kasi nakakahangos sinda. And ini pa po ang saro sa pinakamaray na benepisyo sa syudad, mas barato po ang cost niya per square meter. Ang napod ka ni Fairview's bricks? Pervious pavers po, paver. Okay, pavers. Opo. Okay. Opo, ang karahayan po kaya sa iya sir, pag ang cost niya mas barato, tapos at the same time po, si pinili mi talaga na specification niya, itong
heavy duty siya. So dawa po magdara kita dyan ng mga truck na may crane na Di ma-training kita. Kahit mapapasa. di po siya di siya magatak, takay niya po ang gabat kang sasakyan. Ining existing na skating rink, anong plano nindo diyan? Iyan pong skating rink, i-demolish po iyan. Pero po, ito pong space kay ni pong sa tuyang mga nagtitinda. Di man po sinda madi-display, O sini si mga mga nagbubulastog. para bulastog sa ina. Di man po sinda madi-display. Actually po, iyan pong space kang skating rink hanggang po dyan sa may existing ninda. May utilize po ninda yan. Gibuan mo po siya ng design ng itsura niya. Garo food court na nasa perimeter sinda. Tapos may mga center island sa benches sa tahaw para po mas conveniente sa mga nagkakakan. And igwa naman po kami ng initial na discussion sa Metro Peso na tabangan po sinda paggibo duman sa bagong design ka mga cart ninda. Tapos dagdag po na mga ilaw para po maliwanag pagbanggi. And sinda man po mismo, in fairness po sa inda, sinda na mismo nagdulog sa muya, naghahagad ng training pag-abot sa customer service. So kumaga po, dahil sinda na si may inisyatibo, sabi mi tatabangan mi sinda, priority mi sinda tabangan yun. Dagdag ingreso yun sa inda. Saka sindang katuwang po dyan. dapat mapundugar itong pagpapara tipwak na sana diyan nin mga hinuga. Lana. Oh, lana. Uy, po, yun po. Minsan na ano na lang po dyan, naula, ito bagang, Oo. siguro mga tada-tada. Tapos Sebo. itong sarupa, di ba yung mga sarsa? Pag Yan, yun po yan. lublob duman si kinakan, di may mga turo-turo yan. Ah. Ito yan duman sa, ano to? Sa floor. Naturoro. Natururo Iyo ito. po, iyo po. So, ang problema mo po sa RKN, si sanitation syempre compromise kasi ma-attract lugod yan yung mga peste. Whether mga, pasensya na po sa mga paradangog na nagkakakan. Pero syempre yaon na po dyan si mga iba pang peste, mga insekto, mga Iyo. itis, mga ano. So, Saka iniwasan sa mga po na yan. iban parong. Yan po, yan, sarap pa yan. Maski So, patusuntayan din mga banabat saka ano dyan, baka maglataw si parong katong ano Saka dyan. nagdadako lang langaw pag-araw kayan. Yan, Alat katad sarap pa ko yan. po, So, Sir Alec, Yes, ini digidi sa Plaza Rizal. Ano Yes po ang po. plano sa Plaza Quezon? Bako tabi, balikan ta daw, bako tabi radyaman ed ang Plaza Rizal, Plaza Quezon, yung palibot na yan, ano yan, bakong iba ang nagkakapot kayan? Kasi po talagang management kan plaza, tagaro baga, may mga stalls baga dyan, kato baga naging Iyo. issue yan, nagaro kinaputan kan mga ano to, architects? Ano to si... di po ako familiar duman sa historic kayan, pero ang aram ko po nganyan, garo igwa kami ni Isay po yan, sir. Isay po nagmamanage talaga ngunyan kan Plaza Rizal. Ay, Plaza Quezon. I-check me po ma'am kasi po ang aram ko may lease agreement Oo. iyan. Although ang Igwa. ang gusto po kang ano ngunyan kang liderato to talaga is hilamusan siya in time for fiesta and at the same time since may tourist assistance center na kami duman, may presensya na kami. Ang balak po i-utilize na yung Plaza Quezon. So ito pong mga cultural activities gigibunta ng frequently dyan sa Plaza Quezon para at least dawa banggi buhay po dyan and may iwasan po itong ginigibo lang siya na turugan o tambayan. Tangan niya ako, kung nakalis po iyan, baka nga niya ako day dyan makabelo sa kung ano man ang planong improvement o pagpapagayon ang city government kan naga, tabi Sir Alec. Oo. Di man po, ayuson ta po yan duman. Siguro po i-review mo yan si existing na agreement. Si Mayor Son mismo po, gusto niya talaga na ma-maximize iyan area na iyan. No rin tabi Alec an completion kaning planong total facelifting kan Plaza Rizal. December po ang target na reopening kayan. December. Since ang target po kayan is 4 months starting from August or September. So that would be November ang tapos. So with allowance po siguro mga December po kayan ready na po siya. So ngunyan na Agosto may may trabaho na diyan. Igwa na po, mapo na po kita, if-facing ta po para day man ma-displace na maray itong sa tuyang mga tugang duman na nagninegosyo. Tapos at the same time, day man kita maka-costing inconvenience during fiesta. So gabos mo po yun i-consider ta habang tigtatrabaho. May text digdi hali sa sektor kan mga para tindanin na prutas diyan. Ano dasinda retain diyan o ihahanap din ibang lugar? Mayo man pong ma-displace, siyempre po ang objeto kang syudad is dapat igwa talaga ning marangal na source of income ang yung mga kababayan. Kaya po tatabangan tasindan na mas mapagayon pa po. May suggestion digdi tabi Alec. Sir, ang tukawan itong medyo halaba. Bako itong pangduwahan lang. Takon na medyo sa may irarom nin kahoy, mamugtak ang tukawan, medyo madiklom na.
Baka na maging love seat yan. Ayun po. Salamat po sa suggestion. Actually po, pinag-isipan ta na yan. Ang mga ilalag na puntukawan dyan, pasensya na po sa mga mahilig na magkataraig pirmi, pero po lalaganan tayo ng barandilya sa tahaw. May handrail po yan para po di pwedeng turugan pagbanggi. So, yun po yun ang design ta dyan. Gigibon taman po ning maray ang design, pero iwas manggiraray naman sa mga pwedeng gibuan na turugan. Uy pa, ang mga cable as in... Ed, pasensya na ta, ano kaya, okay. may meeting. May meeting. So, susunod na lang, baka ulit sa Sige, ginagawa sige. ta. Sige. Ako